Isa na namang natatanging episode ang iyahatid namin sa inyo sa hapong ito. Ako po si kapatid na Makumechan at kasama po natin ngayon si kapatid na Haji Rieta mula sa ating satellite studio sa United Arab Emirates. Isang hapon na puno ng inspirasyon ang inyong masasaksihan dahil sa araw na ito, iahatid namin dito sa CFO News ang mga kwento ng maalam at masigasig na pagtupad ng mga kinikilala nating frontliners, hindi lamang nang dahil sa mga pangyayari ngayon, kundi dahil na rin sa kanilang pagiging katuwang ng pamamahala ng iglesia sa pagtulong sa mga nangangailangan at agarang lingap at lunas sa anumang sakuna o kalamidad. Nagsimula ang Society of Communicators and Networkers o SCAN International sa ilang mga kapatid na ang hobby ay paggamit ng two-way radio. At dahil sa nakitang potensyal sa kagabitang ito na makatutulong sa mga mamamayan sa mga hindi inaasahang pangyayari, nagpasya ang kapatid na Eranyo G. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan noon, na maiparehistro ito sa Securities and Exchange Commission at opisyal itong kinilala ng National Telecommunications Commission noong Pebrero 6, 1989 bilang isang amateur radio group. Dahil sa paglawak ng mga gawain sa Iglesia ni Cristo at laging pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad na inilulunsad hanggang ngayon, lumalawak din ang gampani ng mga kabilang sa SCAN International hanggang makarating din ang kapisanang ito sa ibayong dagat. Mula sa mga pagsasaayos ng trapiko sa tuwing araw at oras ng pagsamba, crowd control at nakakatuwang din sila ng pamamahala ng iglesia sa pagbibigay ng mahalagang impormasyon na kailangan malaman ng mga mamamayan lalo na sa bago o sa mga oras ng kalamidad. Kaya noong sumapit ang 32 taon ng pagkatatag ng SCAN International, masigla itong sinalubong ng mga kapisanan sa iba't ibang distrito sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga aktibidad na nagpapatunay na saving lives is our priority. Anumang panganib at kalamidad, sa pamamagitan ng komunikasyon, agad na ilalahad. Sa tulong ng Diyos at sa kaloob niyang abilidad, kami ay buong sigasig na tutupad. Ito po ang aming pangako. Sa lahat ng mga kalamidad, to all the dangers, Gurigo, Modun, Shiryunedo, Golgo Agu, we will continue to be prepared. Saremo instancabilmente uniti all'amministrazione della Chiesa. Scan ako. I am Scan. Sono una Scan. This is Scan. 저는 Scan입니다. We are members of the SCAN International. We are members of the SCAN International. We will wholeheartedly perform our sacred duty. Para sa mga naganais na voluntaryong makabilang sa kapisanan, hindi basta-basta ang kailangan pagdaan ng proseso upang matiyak na handa sila sa anumang oras na kailanganin sa pagtulong sa mga mamamayan, kaanib man sa Iglesia ni Cristo o hindi. Kinakailangan muna nilang makapasa at magkaroon ng amateur license sa radio laws and regulations. Gayun din naman ay mainam kung ang voluntaryong kaanib ay may karanasan sa pagiging emergency first responder o EFR o pumasa sa isang capability assessment at may certification sila na nag-undergo ng rescue. Sa mga distrito ng Camanaba at Benguet, bilang patuloy na pagpapaunlad ng kaalaman ng mga miyembro ng SCAN International, isang convention ang matagumpay na isinagawa kung saan isa sa mga mode of communication ang kanilang masusing pinag-aralan. Panoorin natin ang report ni kapatid na Rosana Ramos. Kung pag-uusapan ang seguridad at paglingap sa mga kapatid, lalo na sa tuwing may kalamidad, ang pangunahing kinakatulong ng pamamahala sa loob ng iglesia ay ang mga may tungkulin sa Society of Communicators and Networkers o SCAN.
Bilang paggunita sa pagdiriwang ng 32th anibersaryo ng pagkakatatag ng SCAN, ay nagsagawa sila ng online seminar na tinawag na Hambensyon. Ito ay upang lalong malinang ang kaalaman ng mga nasa SCAN sa tamang paggamit ng ham radio o amateur radio na siyang pangunahing ginagamit na linya ng komunikasyon sa mga pagtupad. Ito ay dinaluhan ng mga kapatid mula sa iba't ibang distrito sa pangunguna ng mga may tungkulin sa SCAN dito po sa distrito ng Camanava at Benguet. Planning po ng communication ay upang makapagbigay po ng serbisyong komunikasyon na ma-relay po natin ng mga importanteng mensahe na kailangan malaman at may hatid sa kinauukulan. Inaasahan na sa tulong ng mga ganitong uri ng seminar ay lalo pang mapatupad ang kaayusan sa mga pagsamba at ang handa sa anumang sitwasyon na matutulungan ang mga kapatid. Napakalaki ng magagawa ng komunikasyon, lalo na sa panahon ng kalamidad. Kaya ang mga kapatid natin na SCAN ay lalong pang itinataas ang uri ng kanilang kaalaman upang maging kapakipakinabang at nagpapatunay ito na saving lives is our priority. Mula po sa Valenzuela City, ako po si kapatid na Rosana Ramos, para sa Iglesia ni Cristo News Network. As part of the commemoration of the 32nd anniversary of the Society of Communicators and Networkers, or SCAN International, brethren in the districts of Leyte West, Camanava, and Calamba City, Laguna took part in a SCAN Amateur Radio Laws and Regulations Seminar. Sister Eliza May Apsay reports. In connection with the 32nd anniversary celebration of the Society of Communicators and Networkers, or SCAN International, the Ecclesiastical District of Leyte West, Camanava, and Calamba recently held a seminar via video conferencing to discuss the amateur radio laws and regulations. The local congregation of Laval served as host of the said activity. One of the attendees was Brother Bonifacio Pabilada Jr., a SCAN member for 6 years, who shares his thoughts about the activity. Bilang SCAN member simula po noong 2014, ako po'y nagagalak na nagkaroon ng ganitong aktibidad upang madagdagan pa po ang aking kaalaman sa paggamit ng radyo upang sa aking pagtupad ng tungkulin ay makakatulong po sa pamamahalan ng higit pa po sa aking makakaya. Through this activity, the church administration makes sure that these seminars can help members of SCAN International in equipped and securing the safety of the brethren as well as non-members of the Church of Christ in times of emergency and calamities. More than this, SCAN International members are always united to fulfill the most important aim of the church administration, that many people will be brought to listen to the words of God so as to be saved on Judgment Day. Ang pagsasagawa po ng ganitong webinar na kung saan ay natuto ang ating mga bagong nire-recruit na mga kaanib sa SCAN International. Yung mga dati naman po na may tungkulin na ay na-review at nagkaroon ng karagdagang kaalaman para po magamit nila sa pagtupad ng kanilang mga sagutin. Ecclesiastical District of Leyte West, I'm Sister Eliza Apsay for the Iglesia ni Cristo News Network. Sa distrito ng Kabanatuan, Nueva Ecija, kung saan nakararanas ng matinding pagbaha, minabuti ng SCAN International na maging maaga sa pagtuturo sa mga kapatid ng tungkol sa paglangoy sa isang seminar na ginawa bilang bahagi ng Emergency First Response Training. Saksihan natin ang kanilang aktibidad sa report ni kapatid na Criziel Manday. Sa panahon ng sakuna o aksidente, karaniwang pagkabahala, pagkalito at pagpapanik ang nagiging aktwasyon ng mga tao. Dahil kulang sa kaalaman ng iba, ay hindi alam ang kanilang gagawin kapag sila ay nasa ganoong sitwasyon na. Upang maging ligtas sa ganoong sitwasyon ay tinuturuan ng mga kapatid, particular na ang mga kabilang sa Society of Communicators and Networkers o SCAN ng mga emergency first response. Tulad na lamang sa lalawigan ng Cagayan at Isabela, kamakailan lang ay nakaranas ng matinding pagbaha na nagdulot ng malaking epekto sa buhay at pamumuhay ng mga tao. At dahil sa malawak na sakop ng baha sa mga nabanggit na lalawigan, ay marami rin ang naitalang kaso ng pagkalunod.
Kaya sa distrito ng Isabela West ay isinagawa ng SCAN ang aktibidad na swimming seminar sa pangunguna ng Pangulong SCAN ng kanilang distrito na si kapatid na Reynaldo Agustin Jr. Samantala, sa distrito ng Davao del Sur, isang water search and rescue orientation naman ang sinagawang aktibidad ng SCAN. Dahil malapit ang kanilang lugar sa dagat, ay ibinahagi sa kanila ang mga dapat nilang gawin sa pag-search and rescue sa tubig. Nagsagawa din sila ng mga physical activities tulad ng stretching at water activities naman bilang pagsasanay ng mga bagay na itinuro sa kanila. Patungkol din sa emergency first response ang isinagawang aktibidad ng SCAN sa distrito ng Cabanatuan City, Nueva Ecija na kanilang tinawag na First Aid Challenge na pinangunahan din ng Pangulong SCAN ng kanilang distrito na si kapatid na Ronald Talents. Emergency first response. Iyan ang binigyang pansin ng mga kapilang sa SCAN sa distrito ng Isabela West, Davao del Sur at Cabanatuan City, Nueva Ecija sa kanilang isinagawang mga aktibidad. Dahil tulad nga ng kanilang kasabihan, saving lives is our priority. Sa pamamagitan ng mga aktibidad na kanilang isinagawa, nabigyan nila ng kaalaman ang mga kapatid nating SCAN hindi lamang kung paano makatutulong sa mga taong naging biktima ng sakuna o aksidente, kundi naturuan din sila kung paano magiging handa sa iba't ibang sitwasyong kanilang kakaharapin. Mula po rito sa Cabanatuan City, ako po si kapatid na Crucial Manday para sa Iglesia ni Cristo News Network. Sa mga distrito naman ng Albay, Davao del Sur at Pampanga North, mas naipapaabot agad ang mga impormasyon sa mas mabilis na paraan sa pamamagitan ng antenna making. Narito ang kabuang detalye sa report ni kapatid na Eugene Naira. Kaugnay nagampani ng SCAN na mapanatili ang seguridad ng bawat pagtitipon o aktibidad ng iglesia. Isa ang personal na radio service o mas popular sa tawag na walkie-talkie na lubos na nakakatulong para sa pangmalapitang pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng radio wave. Ang layunin po ng antenna making ay hindi lamang para magkaroon ng kaalaman ang mga nasa SCAN sa paggawa ng antenna, kundi matupad po igit sa lahat ang bili ng pamamahala na lalong mapalakas ang komunikasyon na magagamit lalo na po sa panahon na may mga sakuna at kalamidad na kailangan po ang pagtulong ng mga nasa SCAN. Ang aktibidad na ito ay hindi lamang isinagawa sa Distrito Eklesyastiko ng Albay, kundi maging sa mga distrito ng Pampanga North at Davao del Sur. Ito po ay napakahalaga po sa amin sapagkat kahit po sa mga alternatibong mga bagay po, ay napakalaking bagay po, lalo na po sa pagtupad po ng aming tungkulin. Malaking pakinabang po nito bilang communicator, lalo na po sa oras ng mga sakuna, na alam naman natin ang Albay ay nabibilang sa mga madalas daanan ng mga lalakas na bagyo, na ang resulta nito ay bumabagsak ang lahat ng komunikasyon, na ang walang ibang pwedeng magamit sa oras na yon ay true radio communication. Mula po rito sa Tabaco City, Albay, ako po si kapatid na Eugene Naira para sa Iglesia ni Cristo News Network. Binabati po namin ang mga kaanib sa organisasyon ng SCAN International sa pagsapit ng kanilang 32nd anniversary. Nais naming samantalahin ng pagkakataon, mga kapatid, na kayo ay batiin at pasalamatan sa inyong walang kapaguran na pagtulong at pakikipagkaisa para ating maisakatuparan ang layunin ng pagkakatatag ng organisasyong ito. Purihin natin ang ating Panginoong Diyos. Bagamat bago makabilang sa kapistahan ng ito, kailangan munang makapasa sa capability assessment. Hindi humihinto ang pagdaragdag ng kaalaman ng mga may tungkulin upang ma-improve pa ang kanilang kakayanan, katulad na lamang ng pagtulong sa mga rescue operations at sa mga emergency situations. Katulad na lamang sa distrito ng Davao West kung saan nagsagawa ng psychological first aid seminar. Let's hear the report from Sister Lovely and Guy.
Saving lives is our priority. This is always in the hearts of all the members belonging to the Society of Communicators and Networkers, or SCAN International. And this is what Brother Lucky Alagan has proven when an emergency situation arises. Sometimes when I'm going to sporting events and I'm the assigned first aider, and I remember what I have learned during those trainings, and especially when you are there but you don't have enough supplies and equipment, so you need to be resourceful and find a way. And that happened to me way back when I don't have any splints, so I use what resources I could find in that vicinity. I managed to alleviate the suffering of my patient. Instead, we assumed that it was a sprain, but it turns out after checking it up with the clinic, she got a fracture. So without my intervention, that fracture may have led to a much severe pain. Same goes with Sister Grace Ramoticado, who also shared her experience when SCAN members helped her dealing with an emergency situation. Naalala ko po noon, isang taon na ang nakararaan, numasunugan kami sa aming lugar. Isa po ang mga SCAN sa aming distrito ang unang-una at aktibong rumisponde sa amin at tumulong. Kaya po nagsasagawa ng ganitong mga aktibidad ang kapisan ng SCAN ay para po lalong maihanda ang kanilang isipan, maihanda po ang kanilang pangangatawan sa patuloy na pagtupad ng kanilang tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo. Members of SCAN International are recognized as frontliners. As such, they see the value in equipping themselves with knowledge and skills necessary for them to respond efficiently to emergencies. Through such activities, they become more aware of how beneficial their roles are to the humanitarian and rescue missions of the Church. Reporting from Davao City, this is Sister Lovely and Guy for the Iglesia ni Cristo News Network. Naging timely naman ang sinagawang fire prevention seminar ng distrito ng Lingayen, Pangasinan, sa buwang ito ng Marso dahil Fire Prevention Month. Alamin ang mga sinagawang paghahanda ng mga kapatid sa report ni kapatid na Jeannie Ingrid Mina. Taong 1989 nang maitatag ang SCAN International sa panukala ng ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo na siyang founding chairman ng kapisanan. At sa pagdiriwang ng kanilang ika-32nd anniversary, palibhasa ay kilala sa pagiging listo at maagap pagdating sa pagtulong sa mga nangangailangan, ay nagsagawa ang mga kapisanang ito ng iba't ibang gawaing pangsibiko na pinangunahan ng mga distrito ng Lingayen, Pangasinan, Oriental Mindoro at Nueva Ecija East. Isa sa mga gawaing pansibiko na inilulunsad ng kapisanan ay ang Fire Prevention Seminar na naglalayong ihanda ang mga kapatid kung sakaling magkaroon ng sunog sa lugar. Saktong-sakto po ang aktibidad na ito kasi po ngayong buwan ng Marso ay Fire Prevention Month po. So kasama din natin ngayon si kapatid na Roberto Pangilinan, isang fire volunteer, upang ipakita sa atin kung ano nga ba ang dapat gawin kung sakaling nalagay na tayo sa sitwasyon na may sunog. So ang fire scene po natin ngayon ay isang room po na nasusunog. May victim po tayo, and then ang first responder po natin ay yung fire volunteer po natin. Kukunin po niya yung helmet, which is fire safety, and then yung fire extinguisher to suppress a fire, pati po yung kumot na gagamitin po niya para i-secured yung victim palabas po ng room. Ang gagawin po niya ay isusuppress po muna yung fire sa bandang pintuan. And then, i-verify po niya sa yung ceiling kung may nahuhulog pong kesame na may apoy para rin po sa kanyang safety. And then, tatanungin po niya yung victim kung kaya niya pong tumayo o nahihilo ba siya. At kung kaya naman pong tumayong ng victim, doon na po siya pabalutan ng basang kumot. Tapos, aalalayan po niya pagtayo. Yan po. And then, aalalayan din po niya palabas po.
Bukod sa fire prevention seminar, nagkaroon rin ng aktibidad ang ibang distrito na nauukol naman sa pangangalaga ng kapaligiran gaya ng clean-up drive. At ang mga aktibidad na nauukol naman sa makataong pagkilos gaya ng blood donation activity. Sa panahon ng bagyo, pagbaha, sunog, maging sa pangangailangang medikal ay laging nakabalikat ang SCAN International. Bitbit ang kanilang tagline na saving lives is our priority. Ay handa silang tumulong sa kapwa, kapatid man o hindi. At ito ang kanilang tinuturing na kaligayahan. Mula po rito sa distrito ng Ligaya ng Pangasinan, ako po si kapatid na Jenny Ingrid Mina para sa Iglesia ni Cristo News Network. Meanwhile, let's get to know more how the members of the SCAN International in different districts overseas celebrated their 32nd anniversary. Sister Patty King just gives us further details. As the Society of Communicators and Networkers, or SCAN International, marked its 32nd founding anniversary, not only the SCAN members in the Philippines are celebrating this significant milestone, but as well as the SCAN members in the ecclesiastical districts abroad through a series of activities. A special gathering brought further inspiration to every SCAN member and their families from across the globe. Some of them were from the ecclesiastical districts of Northwest California, Southern Ontario, Alaska, Spain, Southern Africa, Malaysia, and Macau. Also, SCAN members from the local congregations of Guam and Saipan in the district of Micronesia and the locals of Perth and Queen's Park in the district of Australia West were also blessed as they received biblical counsel from a special gathering via live video streaming which was officiated by the Christian Family Organization's coordinator, Brother Angelo Eranio V. Manalo. In these trying times, SCAN members never ceased in solidly uniting with the church administration in the intensified works of propagation. As proof, SCAN members in the districts of Malaysia, Northwest California, Alaska, British Columbia, Southern Ontario, and Ottawa made every effort in inviting many guests for an online district-wide evangelical mission. With the help and mercy of our Lord God, many of our SCAN members were able to invite their friends and their loved ones, even in the face of these challenges. And we truly believe that the message was so clear based on the teachings of God written in the Bible, encouraging our fellow men to pursue that truth that will guide them to their salvation. And that truth that we've learned is the importance of becoming a member of the Church of Christ. In the district of Florida, SCAN members joined hands together in giving back to the community through an INSEE-giving neighborhood appreciation, where they distributed goodwill bags filled with basic necessities and care packages. Moreover, SCAN members in the districts of Southern Ontario, Greater Toronto, and Ottawa in Canada developed new friends, fostered camaraderie and brotherhood during this stay-at-home period as they conducted a district-wide SCAN Grand Eyeball online. The SCAN members have also been continuously cultivating their knowledge and skills in emergency situations and in communication through the Basic Radio Operation Seminar held in Virginia. From Malaysia, I am Sister Patty Quintos for Iglesia Ni Cristo News Network. Sa pangalan po ng Christian Family Organizations Office at ng CFO News at sa lahat po ng mga kabilang, nakapisanan at organisasyon ng CFO sa pangunguna po ng tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eranio B. Manalo, kami po ay malugod na bumabati sa organisasyong SCAN o Society of Communicators and Networkers sa pagsapit ng kanilang 32 taon ng pagkakatatag nito. Nawa ay patuloy na matupad ng lahat ng mga kaanib sa organisasyong ito ang banal na adhikain ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, na ang organisasyong SCAN ay makatulong po sa ating mga kapatid maging sa ating mga
kababayan, sa serbisyo ng komunikasyon, maging sa pagsagip sa mga tao sa panahon ng kalamidad at sa serbisyong panlipunan. Muli po, sa pangalan po ng CFO, happy 32nd anniversary po sa SCAN Organization. Hindi lamang ang pisikal na kaligtasan at komunikasyon ang pinagsusumikapan ng mga kabilang sa SCAN International, maging ang maibahagi ang pinakamahalagang impormasyon sa lahat, ang pagbabahagi ng mga salita ng ating Panginoong Diyos para sa ating kaligtasan. Kaya naman sa distrito ng Metro Manila South at maging at iba't ibang mga distrito ay masiglang tinugunan ng kapisanan ang panawagan ng pamamahala ng Iglesia na paigtingin ang gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoong Diyos. Narito ang report ni kapatid na May Ann de la Cruz. Ang Society of Communicators and Networkers o SCAN International ay isang kapisanan na tinatag ng pamamahala ng Iglesia sa loob ng Iglesia ni Cristo upang tuwirang gumanap sa rescue operations sa panahon ng kalamidad, panganib, para sa kapwa-tao, maging sa kanib man o hindi sa Iglesia ni Cristo. Ngunit ang mas pangunahin na kanilang ipinagmamalasakit ay ang kapakanang pang-espiritual ng mga hindi pakaanib. Kaya bilang pagunita sa kanilang 32nd anibersaryo, nagsagawa ang iba't ibang distrito ng online evangelical mission. Sinikap ng mga kabilang sa SCAN International na mag-anyaya ng mga taong makikinig ng mga salita ng Diyos. Tinutungo nila kahit ang mga malalayong dako, may ilan na may ilog pang kailangan tawirin, bundok na kailangang akyatin, at iba pang mahirap na sitwasyon. Hindi napahadlang ang mga kapatid natin sapagkat alam nila kung gaano kahalaga na malaman ng tao ang ukol sa kaligtasan. Nagkaroon po ng aktibidad ang SCAN kaugnay sa anibersaryo. Dito po sa aming lokal ay nagkaroon ng online pamamahayag at sa amin po ng mga SCAN ay nakapag-akay po kami ng mga tao na nadala namin dito sa loob ng pamilya. Dahil nga sa tibay ng pananampalataya at dedikasyon ng mga miyembro ng SCAN, sa kabila ng pandemya ay patuloy nilang tinutupad ang kanilang mga tungkulin at pakikipagkaisa sa maigting na gawaing pagpapalaganap ng mga dalisay na aral ng ating Panginoong Diyos na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa Pasay City, ako po si kapatid na May Ann para sa Iglesia ni Cristo News Network. Malaki ang pasasalamat na makabilang sa SCAN International dahil sa paglalagay ng Panginoong Diyos na mabisang pamamahala na dahil sa kanyang pangunguna simula noong pagkakatatag ng organisasyong ito sa ilalim ng mga kapisanang pangsambahayan ay nagkaroon ng mabilis na makatutuwang ang Iglesia pagdating sa makalamidad o sakuna. Lahat ng mga naglilingkod sa kapisanang ito ay voluntaryong ibinibigay ang kanilang panahon at serbisyo. Walang hinihinging kapalit at walang pinipili. Higit sa lahat, ito ay para makasunod sa utos ng Panginoong Diyos na ibigin ang ating kapwa. Kaya naman sa bawat aktibidad na kanilang isinasagawa, ito ay buong sigla nilang tinutupad. Tuloy-tuloy rin ang kanilang pagsasana at paghasa ng kanilang mga kaalaman at kakayanan upang anumang oras na kailanganin ng tulong, saan mang lugar ay maagap at mabisa ang kanilang gagawing paglingap at maingatan ang kaligtasan ng mga mamamayan. Kaya ang mga kaanib sa buong Iglesia ni Cristo ay bumabati na maligayang 32nd anibersaryo ng pagkakatatag ng kapisanang SCAN International. Happy 32nd anniversary po sa lahat ng miyembro ng SCAN International sa buong mundo. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Sa ngalan ng kapatid na Ella Ronquillo, ako po ang kapatid na Haji Rieta. At ako naman po si kapatid na Mako May Chan. At ito ang CFO News Special Episode, SCAN International 32nd Anniversary.